panalangin sa bawat gabi ay mabisa at maaasahan ng bawat mananampalataya upang gabayan at iligtas ng Diyos sa anumang kapahamakan at panganib. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Makapangyarihang banal na Ama, lagi kitang sinasamba. Ang iyong pangalan ay dakila, marangal at pinaparangalan. O Diyos, kabanal-banalan, ako ay nagpupuri, nagdarasal at sumasamba sa iyo ng buong puso. Ikaw ang nagbibigay sa amin ng karunungan, lakas sa katawan, kaligayahan sa kaluluwa, kapayapaan ng isip at pagmamahal sa lahat. Ikaw ang makapangyarihang Diyos, Panginoon ng pag-ibig, pag-asa at kapayapaan. Luwalhati sa iyong pangalan, dalisay at tapat. Ako'y magagalak sa presensya ng Panginoong Hesus. At sa bawat sandali at bawat oras ng ating buhay, nasa ilalim kami ng iyong kapangyarihan, sa kapangyarihan ng parehong Ama. Maraming salamat sa araw na ito na puno ng biyaya, pagmamahal at kaligayahan. Maraming salamat sa mga pagsubok at maliliit na luha na dumating sa buhay ko at alam kong nagpapaalala ka sa akin na ikaw ang Diyos na buhay. Maraming salamat sa pagbabantay sa akin, sa aking pamilya at mga kaibigan, ngayon at sa paggabay sa amin sa mga pagsubok na aming kinakaharap. Alam kong lagi kang nasa tabi namin para bantayan at gabayan kami. Maraming salamat sa walang sawang pagmamahal mo, pati na rin sa mga biyayang ibinibigay mo. Nagpapasalamat din ako sa mga aral na natutunan ko sa inyong lahat kahapon. Ang lahat ng ito ay magiging kayamanan ko at sisikapin kong isabuhay ito hanggat makahinga ako. Ngayong gabi ay pumupunta ako upang magpakumbaba na iyuko ang aking ulo at humingi ng kapatawaran sa aking mga kasalanan. Ang kasalanan na minana ko pa sa aking mga ninuno at magulang. Kasalanan sa aking isipan, sa aking puso, sa aking mga salita, sa aking mga kilos, sa aking nakikita at nararamdaman. Maliit man o malaking kasalanan, sinasadya man o hindi, hinihiling ko sa iyo na patawarin mo ang aking mga pagkakamali sa iyo. O Panginoong Diyos, Panginoon, patawarin mo ako kung nasaktan ko ang aking mga kapitbahay, kaibigan, kapatid, kamag-anak at mga nakapaligid sa akin. Panginoon, patawarin mo ako kung nasaktan ko ang iyong kalooban. Kung hindi ko gagawin ang gusto mo, kung aasa ako sa aking kaalaman at kakayahan. Panginoon at aking Diyos, patawarin mo ako sa mga kasalanang nagawa ko at hinihiling ko sa iyo na bigyan mo ako ng oras upang baguhin ang aking buhay. Humihingi ako ng paumanhin sa aking paglabag sa iyong mga utos. Patawarin mo ako sa pagtalikod ko sa aking kapwa at sa aking mga pagkakamali sa aking mga kaibigan at mahal sa buhay. Pinapatawad ko rin sila sa kanilang mga kasalanan sa akin. Ang puso't isipan ko ay nababalot ng dumi at kasamaan. Mangyaring dalisayin ang gabing ito at magbago upang bukas ng umaga ay magkaroon ako ng matibay na pananampalataya sa isang bagong buhay. Liwanagin mo ang madilim kong isipan ngayong gabi upang bukas ay maging liwanag din ako para sa aking kapwa na siyang aakay sa kanyang madilim na landas. Naway protektahan ng Diyos ang aking pamilya, mga magulang, mga kapatid, mga kaibigan,
kasamahan at mga mahal sa buhay. Naway patuloy mo kaming gabayan at ilayo kami at ang aming mga mahal sa buhay sa lahat ng uri ng krimen. Panginoon, ipinagdarasal namin ang iyong kagalingan ngayon. Ikaw lang ang makakatulong sa amin at ikaw lang ang makapagpapagaan ng ating mga pasanin. Gabayan mo kami sa gabing ito at iligtas kami sa anumang panganib. Alam kong alam mo na ang ating pang-araw-araw na pangangailangan. Hindi kami humihingi ng higit sa kailangan namin. Bigyan mo kami ng matuwid na pag-iisip upang sa bawat sandali ng aming buhay ay walang iba kundi ang paglilingkod sa iyo. Bigyan mo kami ng paraan para mabuhay at makatulong sa mga nangangailangan. Bigyan din kami ng hindi natitinag na pananampalataya na manindigan ng matatag laban sa mga tuksong dumarating at darating sa aming buhay. Nangako kami sa iyo sa buong gabi. Maghari sa aming mga puso, dalangin namin ang panalangin ito sa pangalan ng iyong anak, si Hesukristo, aming tagapagligtas. Amen. Panginoong Jesus, salamat, Emmanuel, ang Diyos ay sumasa atin. Salamat sa iyo, malalaman ko ang tunay na saya. Inaamin ko na minsan mahirap maging masaya sa gitna ng abala o mahirap na kapaskuhan. Ngunit kapag ang aking puso ay nababagabag, ang iyong kaginhawaan ay nagbibigay sa akin ng bagong pag-asa at bagong saya. Kaya ngayon, pinipili kong manalig sa Kanya at magalak. Aawit ako ng may kagalakan sapagkat ikaw ang aking lakas at aking kaligtasan. Sa iyong presensya mayroong ganap na kagalakan, at dahil sa iyong abang presensya, mahigit 2,000 taon na ang nakalilipas. Nararamdaman ko ngayon ang kagalakan ng iyong presensya magpakailanman. Salamat. Karapat-dapat ka pa rin sa lahat ng kaluwalhatian, karangalan at kapangyarihan, at anuman ang harapin ko, pinipili kong hangaan ka sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang isang magandang halimbawa ng isang mananampalataya ay ang manalangin araw at gabi at dalhin ang lahat ng mga hinaing at pasasalamat sa Diyos. Ngayon, ipagdasal natin ang kabutihan. Lumapit tayo sa taos-pusong manalangin sa Diyos. Efeso chapter 2 verse 8. Sapagkat sa biyaya ng Diyos kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito ay kaloob mula sa Diyos, hindi sa iyo. O Diyos ko, salamat sa patuloy mong pagpapakita sa akin ng iyong walang tigil na pagmamahal at awa. Napakagaling mo, Lord. Madalas po akong magalit, masaktan, o madaling magalit. Mangyaring baguhin ang aking pag-iisip at pag-uugali. Sa pamamagitan ng iyong Espiritu, ako ay pinatawad at pinalakas. Kaya ngayon, inaanyayahan kita na gabayan ako. Gabayan at ipakita sa akin kung paano magpakita ng kabaitan sa iba. Kapag nagpakita ka ng kabaitan sa akin, sa pangalan ni Jesus. Amen. Panginoon, salamat sa pagbibigay mo sa akin ng karapatang lumapit sa iyo. Dahil lagi kitang kasama, kahit anong oras ay mararanasan ko ang tunay na saya. Bagamat ang kagalakan na ibinigay mo ay hindi batay sa aking mga kalagayan, hindi ako laging nabubuhay ng may kagalakan. Kadalasan, sa halip na magtiwala sa iyo, hinahayaan ko ang aking mga problema na magdikta kung ano ang aking reaksyon. Patawarin mo ako. Punuin mo ako ng iyong kagalakan at kapayapaan, upang sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong banal na Espiritu ay laging mapuspos ako ng pag-asa. Tulungan mo akong mamuhay ng may kagalakan na hindi kayang talunin ng sinuman, sa pangalan ni Jesus. Amen.
Para sa mga nasubok at nakakaramdam ng maraming problema, lumapit sa Diyos at manalangin para sa kanyang patnubay at tulong. Halina at manalangin ng taimtim. Marcos chapter 11 verse 24. Kaya't sinasabi ko sa inyo, anuman ang hingin ninyo sa inyong panalangin, maniwala kayo na natanggap na ninyo iyon at matatanggap nga ninyo iyon. Pinupuri namin ang Diyos sa lahat ng iyong pagpapala sa amin. Sa patuloy mong pagpapatawad sa amin, maraming salamat, Panginoon. Sa pagkakataong ito, muli kaming lumalapit sa iyo. Ikaw ang nakakaalam ng nilalaman ng aming mga puso at nakakaalam ng aming mga pangangailangan. Patuloy kaming lumalapit sa iyo at nakikiusap na pagpalain mo kami. Kung kami ay humaharap sa mga problema, lalo na sa pinansyal na bahagi ng buhay, kami ay patuloy na luluhod sa iyong harapan. Aming mabait na Panginoon, tulungan mo kami. Nagtitiwala lang tayo sa Diyos. Alam namin na ikaw ay napakabuti at nakikinig ka sa iyong mga anak na taos-pusong lumalapit sa iyo. Ipinagkakatiwala namin ang lahat ng aming buhay sa pinakamatamis na pangalan ni Jesus. Amen. Ang pagiging bukas ay isang magandang katangian ng isang tapat na lingkod ng Diyos. Ito ay nakalulugod sa Diyos dahil nais ng Diyos na magkaroon tayo ng pusong tumutulong sa iba. Kaya sumama ka sa amin sa aming mga panalangin. Kawikaan chapter 19 verse 17. Ang pagtulong sa mga dukha ay tulad ng pagpapahiram halaga ng pera sa Diyos. At sa takdang panahon, babayaran ito ng Diyos. O Diyos, kung wala ka, wala ako. Bawat mabuti at perpektong regalo ay nagmumula sa iyo. Ngunit kung minsan ay isinaalang-alang ko ang mga regalong ibinigay mo sa akin bilang isang bagay na karapat-dapat sa akin. Minsan gusto kong itago ang aking kayamanan, oras at mga mapagkukunan sa halip na ibahagi ang mga ito sa iba. Sa wakas, alam ko na ako ay pinagpala at pinagpapala. Tulungan mo akong magampanan ng maayos ang mga biyayang ipinagkatiwala mo sa akin. Gawin mo akong buhay at mapagbigay na nagbibigay. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Sa isang mundo na nagdiriwang ng pagmamadali at pagmamadali, madaling punan ang aking oras sa mga hindi mahalagang bagay. Kung hindi ako mag-iingat, ako ay manhid dahil hindi ako gumagawa ng sapat na espasyo upang magpahinga sa iyong presensya araw-araw. Kailangan kong baguhin mo ang aking paraan ng pag-iisip at pamumuhay. Panginoon, salamat sa pagpapakita mo sa akin ng mga landas sa buhay. Ako ay lubos na nagpapasalamat na mararanasan ang kagalakan ng iyong presensya magpakailanman. Tulungan mo akong mamuhay ng naaayon sa mga taong tinawag mo sa pamamagitan ng paglalaan ng oras para sa iyong banal na salita. Hindi ko kailanman gustong kalimutan ang katotohanan na ang pagkakaroon ng mga banal na kasulatan sa isang regalo. Kaya't pakiusap, pahintulutan akong basahin ang iyong salita. Ipakita mo sa akin ang iyong kalooban habang naglalaan ako ng oras para sa iyong presensya. Ituro mo sa akin ang iyong salita, ang katotohanan, sa pangalan ni Jesus. Amen. Mga minamahal, mag-ibigan tayo sapagkat mula sa Diyos ang pag-ibig. Ang bawat umiibig ay anak ng Diyos at kumikilala sa Diyos. 1 John chapter 4 verse 7. Lagi tayong maglaan ng panalangin sa Diyos upang manahan sa puso at buhay natin si Kristo Jesus.
na siyang hari ng pag-ibig. Halina at tayo'y buong pusong manalangin sa Diyos. John chapter 3 verse 16. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Diyos Ama, salamat sa pagpapakita mo sa akin kung ano ang itsura ng totoong pag-ibig. Mangyaring gawin mo akong perpekto sa iyong pag-ibig sa pamamagitan ng pagpapakita sa akin ng mga bahagi ng aking buhay na hindi naaayon sa iyong banal na espiritu. Ipakita mo sa akin kung saan ako makasarili, mapagpalugod sa sarili at madaling magalit, upang maisuko ko sa iyo ang mga bagay na iyon, at hayaan kang palitan ang mga ugaling iyon ng iyong pag-ibig na walang pag-iimbot. Gawin mo akong isang taong nagmamahal sa iba, tulad ng pag-ibig mo sa akin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Marcos chapter 12 verse 30 to 31. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, buong kaluluwa mo, buong pag-iisip mo at buong lakas mo. Ito naman ang pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Wala nang ibang utos na hihigit pa sa mga ito. Panalangin ng pasasalamat. Marapat na bigyan ng pasasalamat ang Diyos sa kanyang kagandahang loob at habag sa ating mga anak niya. Kaya naman, halina at sumabay sa panalangin sa Diyos na may pagpapasalamat. Awit chapter 100 verse 4. Magsipasok kayo sa kanyang mga pintuang daan na may pagpapasalamat at sa kanyang looban na may pagpupuri. Magpasalamat kayo sa kanya at purihin ninyo ang kanyang pangalan. Panginoon ko, maraming salamat po sa lahat ng mga biyayang walang sawang ibinibigay ninyo sa akin. Pipilitin ko pong gamitin ang mga biyayang natatanggap ko upang makatulong din po sa ibang kapwa ko nilalang na nangangailangan. Maraming salamat po sa patuloy ninyong pagbibigay ng pagkakataon upang malaman ko ang dahilan ng aking pag-iral. Ibinabalik ko po ang karangalan sa inyo sa aking pagkakalikha. Maraming salamat po sa pagkakaroon ng masayang pamilya, mga mapagkakatiwalaang kaibigan at mga kakilala. Sila po ang dahilan ng aking kasiyahan. Sila po ang mga nagbibigay sa akin ng inspirasyon upang mabuhay at maging masaya sa araw-araw. Maraming salamat po sa patnubay na inyong ibinibigay sa aming lahat upang magampanan namin ang aming mga responsibilidad at tungkuling nakaatang sa aming balikat. Maraming salamat din po sa kalakasan, katalinuhan at kapasyahan. Ito po ang ginagamit namin sa pagsugba sa mga alon at pagsubok ng buhay. Maraming salamat din po sa inyong bugtong na anak na siyang tumubos ng aming kasalanan. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa mga biyayang ipinagkaloob mo sa amin sa araw-araw. Maraming salamat po sa paggabay mo sa akin sa araw-araw naming gawain kahit mahirap ang buhay. Patuloy pa rin ang biyayang aming natatanggap, lagi kaming may pagkain sa aming hapagkainan. Salamat po dahil wala nagkakasakit sa aking pamilya. Salamat dahil dinidinig mo ang aking panalangin na magkaroon kami ng sarili naming bahay. Salamat Panginoon sa araw-araw na pagising ko sa umaga dahil binibigyan mo ako ng panibagong araw ng pag-asa at binibigyan mo pa ako ng mga araw para makasama ko ang aking pamilya. Salamat po. Amen. O Diyos, Ikaw lamang ang karapat-dapat ng karangalan,
kaluwalhatian at papuri. Tinataas ka po namin sa aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming sinasamba at pinaparangalan ang iyong pangalan, o Panginoong Jesus. Panginoon, sa panahong ako ay nanghihina, bigyan mo po ako ng kalakasan. Tunawin nawa ng iyong pagmamahal ang lahat ng takot at agam-agam na nananahan sa aking kalooban. Payapain ang aming mga takot. Punan mo kami ng iyong pag-asa, kagalakan at kapayapaan habang patuloy kaming nagtitiwala sa iyo. Bigyan mo ako ng pag-asa sa sitwasyong hindi ko makita ang kaliwanagan. Patatagin mo ang aking pusong nalulumbay upang patuloy na lumaban sa hamon ng buhay. Hayaan mong umiyak ako sa iyong harapan gaya ng isang batang takot na takot kapag nahihirapan, upang maibulalas ng aking puso ang lahat ng aking hinagpis, ang lahat ng aking hinaing, ang lahat ng aking mga daing. Ikaw nawa ang aking maging lakas, ang bawat hakbang ko'y maging hakbang mo na rin. Huwag mo akong iwan, mga kamay ko ay iyong hawakan. Dahil sa iyong mga palad, kumakapit ang aking mga kamay. Panginoong Diyos, sa iyo ay nagagalak kami. Sa lakas ng iyong kaligtasan ay hinahawakan namin. Hindi kami pababayaan na pahirapan. Kapag ang bagyo ng buhay ay nagagalit sa amin, kapag ang daanan ng kalsada ay tila nag-aalala, kapag ang lahat ng mga pangako na ginawa mo para sa amin ay hindi matutupad. Panginoon, mangyaring bigyan kami ng lakas. Huwag mawala ng pag-asa sa iyo. Sa iyo at ikaw lamang ay umaasa kami sa aming pag-asa. Naninindigan kami sa iyong salita. Umaasa lamang kami sa dugo na ibinubo para sa aming kapakanan. Huwag hayaang mapahiya kami. Ipaunawa mo sa akin ang mga bagay na hindi ko maunawaan sa kabila ng aking karamdaman. Kanlungin mo ako at iduyan, ibalik mo sa aking pisngi ang ngiti at kaligayahan. Sa pagkakatanto ko ng higit na kayamanan, nang niyakap ko ang iyong krus, nang binalikat ko ang aking karamdaman. Naniniwala kami ng labis sa kapangyarihan na lumikha ng langit at lupa. Bigyan mo kami ng lakas na huwag kailanman mawalan ng pag-asa sa iyo. Sa pangalan ni Hesukristo. Amen.